Wala mo kibaw, ang Starbucks, nasa na sila yung secret menu. Bisa na McDonald's, nasa na sila yung mga secret menu. So guys, what's up? Sure Homie again, and welcome back to another weekend vlog. Hinata karon diri sa Banana Pancake Trail, diri sa lang physical store dito sa Gurukdok. Ni parik tagdari kinatay suwayan nga interesting na pagkaon, interesting ang menu nila, diba? So, ganong interesting man, watch this video na ako dito. Tapad na ako dito yung kung ano, nagkaonog ramen. Yan, ano yung sa akin, nagkaonog siopaw. Siopaw ba na yung ikaon? Oo, di ba? Nagkaonog siopaw. Muna yan lang ang regular menus, pero wala dari ang ato ang orderod karoto. Kaya ito ang i-try ang ilahang gitawag na secret menu. So far ratay tulo ka menu nga hibaw-an nga wala gilista nila diri. Kining mga secret menu dili na siya bagpo sa mga restaurant, no? It's a fun and engaging way for the restaurant to drive buzz and traffic. So ma-curious man ang tao unsa ni siya nga mga menu ba nga wala sa usual nila ang ipang offer, wala nila gipang lista bitaw. So mo na siya. So ang thirsty sa tao mo drive para mo order ani nga mga secret menu. So kung wala mo kibaw, ang Starbucks nasa na sila yung secret menu. Order ko dog kuan nga pink drink. So try ko mo order pink drink. Bisa na McDonald's, nasa na sila yung mga secret menu. Common gud ni sa mga restaurant owners, sa mga cafe. Nang sila nga ipang taguan diha nga mga menu. Ang uban sad nga rason na anong dili nila ibutang sa ilahang usual list of menus kay kuan man kanang it takes time to prepare nya risky sad sa ilaha kung ilahang ibutang sa ilahang menu kay basin dili makauyo ng mga tao. Kung secret na ano nakahibaw man ka, usually makahibaw ta tungod sa kuan anong mouse advertisement gani. In case sa Banana Pancake Trail ilahang man yung gipost sa ilang social media ang ilang mga off the menu items. So muna to ang suwayan karon kay wala man nato masuwayi sa pag first na to ganda yung sa katong sila ang subong merkado. Wala may ni-dool na to, kita lang mo dool dito. So tayo dali. Hi miss, maka-order ba miss sa inyo ang panron secret menu? Oh, pwede na sir. Pwede ra. So, kalit sa ha. So, kaning kuan miss, kaning bontit nong ang roti kanay. Roti kanay? Sakto ba? Roti canay sir. Roti canay. Katong Thai spicy shrimp salad. Sige, kanang tulo mo ang order miss. So far miss, kanaran tulo mo ay inyong off the menu nga mga Yes sir. items. Wala pa ilain sila nga miss. Kuan pa. Kanina tulo pa. Kana pang tulo. Okay. Dine in sir? Dine-in. So, available naman na dine-in, no? Wala take-out, ano? Pwede na po na take-out. Ay, pwede na po di Take-out. Pwede na po dine-in. Okay. Pero sa kuhaan, sa Food Panda, di wala na siya. Wala siya. So, mo to guys, kung ganahan mo order online, wala din siya available sa Food Panda. Kinanglan din mo ari sa ilahang kuandar sa ilahang branch diri sa Gordo. Usa sa akong mga ganahan nga section diri sa ilahang physical store no kanay dapit diri. Nagyud sa kuan ba ang settings kay nagyud sa dapit sa dalan gani, so pina street food gyud siya. So dapit sa dalan kuan man kani kay mura siya og close na establishment. Yan na yung mga lamisa gibutang diri. So mo ni siya kasagaran na makita alabi na sa gabi so daghan nga mga food stalls diri pa sa Pilipinas ni mga barbecuehan nga mamulpot diri na mga sumayan. So mo ni siya ang settings diri mo na kung usa sa mga paborito nga section sa ilahang physical store. Yeah, once again, kato ilang secret menu diri sa Banana Pancake Trail. Dili to ninyo ma-order online, kinahanglan mo moari kung ganahan mo tilaw, kinahanglan mo moari sa ilahang physical store at bang sa Golden Peak. So ariyan yung sila diri. So guys, naabot na nga to ang secret menu, no? So mo ni ang buntit norong.
ambot lang kung sakto ba ako ang gisulti, no? This is originally from Vietnam. So kani kay mao ni ang roti canai. Mao siya Indian food, no? So roti canai ang tawagan ni. And kani kayo ang plagong. This is Thai shrimp salad. So ato na ang pilawan. Ito unahon pag pilawan ng roti, no? So ano yung roti bread. So normally kaya ito nang i-dip diri. Wow. Ano? Ano na bro? Lame. Kamis. Meron lang dipping sauce. Thai shrimp salad. Mo ang plagong. Recommend na ko ninyo guys na i-try lang ang secret menu. Promise. Yung roti, di ko kuhan. Lamig din siya. Diba? Lami no? Hindi ko sure kung unsa ni ilahang kanilang dipping sauce, unsa ilahang made of, no? Kung nakita ang chef, please comment down below. Naman din yung sa ilaw mo. Pero rice noodle man. Kani din kuhan guys, kani rice noodle na siya. Lugang-lugang mga vegetable. Lettuce na siya ay kaning lumpia roll na siya ay pork. Na comes with 2 dipping sauce. Kung lamig siya. Lamig. Burger set milk ka ng kuhan. Thai milk tea. Thai milk tea. Pura buyag lami. Busog sad ni. Ha? Hurot. Punggas lami nyo ang kwan niya. Nindot nga marketing strategy po ba para makahanggang nyo sa mga curious minds ganit kung unsay lami sa inyong secret nila. Laot nga inyo ang puntan nyo ang secret nila, no? Hon. Lami.